Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Callie, 30 years old at kasalukuyang nakatira dito sa US. Hi, friend. Yeah, Frenny! You're from California, right? Cali. Cali, California. Sorry. Kulang sa lahat. Sustansya, pera, tulog. Rinig lang na abroad, kaibigan gaga. Nakakaloka. 2021, nung una ko kayong mapakinggan. Uy, pandemic. Simula noon, background ko na kayo habang nagtatrabaho. Kapag walang bagong episode sa podcast, parang may kulang sa araw ko. Sa inyo ko madalas hinuhugot ang tawa, gaan at kahit kaunting pahinga mula sa bigat ng buhay. Maraming salamat sa wisdom, sa kwela, at sa init ng samahan sa mahiwagang Bornay. Sumulat po ako dahil gusto ko sanang ibuhos sa inyo ang bigat na matagal ko nang pasan. Bata pa lang kaming magkakapatid, halos araw-araw na naming nasasaksihan ng sigawan, murahan, at minsan pisikal na pag-aaway ng mga magulang namin. Ang ugat, yung paulit-ulit na pambababae ni tatay. Sa aming magkakapatid, ako yung laging tahimik. Hindi sumasabat dahil ginagawa na yun ng dalawa kong kapatid. Ako yung parang bato. Hindi na makaiyak dahil naubos na ang luha. Hindi kailanman umamin ang tatay namin. Para sa kanya, ang pagiging good provider ay sapat ng sukatan para masabing mabuting ama siya. Weekends lang siya umuuwi dahil malayo ang trabaho niya, kaya malaya niyang nagagawa ang mga bagay na sumisira sa pamilya namin. Nang makarating ako dito sa US at bumuo ng sarili kong pamilya, akala ko matatakasan ko na ang cycle. Pero habang buntis ako sa panganay ko, nahuli ko siyang may katchat at kinokomenta na babae sa Facebook. Kahawig pa ni nanay nung dalaga at ang mas nakakaloka, mas bata pa sa akin. Ako kasi ang gumawa ng account niya kaya nakita ko ang lahat. Nang kumprontahin ko, nagtatrabaho daw siya ng mabuti kaya hindi daw dapat pag-isipan ng masama. Gaslighting na malala. Nang ipakita ko ang ebidensya, doon lang siya natameme. This year, nahuli ko na naman siya. 33 years old na single mom at katrabaho niya. Nang marinig kong minumura niya si nanay habang nasa kabilang linya ako, sumabog akong parang bulkan. Buong ngit-ngit kong inisa-isa ang ilang dekadang kirot na kinikimkim ko. Itinakwil ko na siya bilang ama. Kahit masakit, kahit nakakalungkot, kahit hindi maiwasang makonsensya minsan, pinili kong lumayo para maghilom. Nakakainis kasi patuloy na umaasa si nanay na magbabago pa siya. Elementary pa lang ako, ganun na yung eksena. May sarili na akong pamilya ngayon pero umiikot pa din ang mundo nila sa parehong sakit at paulit-ulit na sugat.
Sabi ng nanay, ano daw ang sasabihin ng mga tao kapag iniwan niya ang asawa niya. Inuna niya pa yung iisipin ng ibang tao kesa sa trauma na tinitiis niya at ng mga anak niya. Awang-awa ako sa mga kapatid ko kasi hanggang ngayon, naiipit pa din sila sa sitwasyon. Hindi pa din nila kayang kumawala at pumili ng tahimik na buhay. Tambalang kumikinang, tama ba na mag-set ng matibay na boundaries laban sa ganitong katoksikan? Kalabisan ba bilang anak ang pumiling lumayo sa sakit na ilang dekada ko nang pasan? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Callie. Callie, we feel you. Isang mahigpit na yakap mula sa tambalang kumikinang dahil napakabigat ng pinagdadaanan Correct. mo. Kung tayo, Jegs, meron tayong mga sugat ng kabataan dahil may mga bagay na hindi tayo nabibili dati. Salat, Oo, kakulangan. Salat. Oo, kakulangan in terms of material things, ganyan. May mga sugat ng kabataan na mas malalim pa, katulad dito. Okay. So hindi natin, correct, emotional. Although yung kakulangan at pagiging salat din, emotional din yun Meron din siyang, may mas tama din. Ito yung emotional na kakulangan. Pero mas mabigat to Oo, ito may kasamang trauma, may kasamang burden yan siya Correct. Na pwedeng maging effect, magkaroon din ng effect sa future relationships, sa mga pipiliin mong makakarelasyon, At 'di ba? ngayon, very evident kay Callie. Hanggang ngayon, sa edad niya na 30, bit-bit niya, dala-dala niya pa rin. Hanggang ngayon. Yung trauma diba? na yan. So hindi po siya talaga madali. Kaya tama, isang mahigpit na kumikinang na yakap para sa iyo, Callie. And kung tinatanong mo sa amin kung masama bang piliin ang katahimikan, syempre hindi. 'Di ba? Lalong-lalo na kung ito ang sitwasyon ay ganito, na paulit-ulit, tapos hindi na nagbabago, tapos ganun pa rin, 'di ba? If you would rather choose your peace of mind, walang masama doon. Yun ang pinaka-importante sa lahat, yung magkaroon tayo ng peace of mind. At yun din ang pinakamahirap na hanapin sa totoo lang. Correct, 'di ba? Dahil napaka-toxic ng paligid natin. Yes, totoo. Pero kung ang kung ang paligid mo ay nagiging dahilan ng pagkalaso ng iyong isip, nagiging dahilan kung bakit ka pumapangit, kung bakit ka parang nagiging masungit, di ba? Wala akong nakikitang rason para hindi ka lumayo. Tama. So, syempre, lalayo ka sa sitwasyon na nagpapanega sa'yo. Why stay? Oo. Ang ano lang kasi dyan talaga is because, syempre, si nanay nandyan pa, yung mga kapatid nandyan pa, mahal na mahal niya naman I'm sure yung tatay mo, mahal mo din naman talaga. Kaya, merong part of you that says na, mali tinalikuran ko Oo. Para at least hindi ka maging guilty, let me share with you yung ilan sa mga sinasabi sa Bible na pwede kang mag-de-associate doon sa mga taong nagpapakilalang kapatid mo, kaibigan mo, kung hindi naman talaga nakakabuti sa'yo Kung nagkakasala ka dahil sa kanila. So, hindi kasalanan yun yung lumayo sa kanila. Kasi nilalayo mo yung sarili mo na pwede ka pang kasi magkasala gumawa ng kasalanan. Oo, mag-isip ka ng hindi mas maganda na malayo ka sa kanila. Kasi ano ba yung mga sinasabi nating posibleng kasalanan? Posibleng magalit ka na rin sa nanay mo, masigawan mo yung nanay mo, makapagsabi ka ng mga masasakit na salita sa nanay mo dahil ang tanga-tanga ng nanay mo, diba? Kami na lang magsasabi, diba? Pero parang ikaw hindi mo masasabi. Ako, I don't think I would ever say that to my mom na ang tanga-tanga mo, 'di ba? Hindi ko kayang gawin, pero siguro sa galit. Correct. Sa galit mo, sa irita mo, sa trauma na pinagdadaanan mo, mapagsasalitaan mo ng hindi maganda. Ang galit ko minsan nakokontrol pa natin, pero ang nakakatakot dito at pinagbabawal din sa Bible, yung galit will turn into rage. Ayan. Yun yung highest level na nakita na natin kung ano ibig sabihin ng rage, 'di ba? Road rage. Yan. Ilang beses na po natin nakita yan na ang road rage nag-end up sa bashing, ang road rage nag-end up sa kamatayan. Yes, oo. Ang road rage ay nag-end up sa kulungan. So nandun tayo sa extreme level ng galit. Rage na siya, hindi na siya anger hindi lang. Hindi mo na makokontrol. Oo. Ayan. So, ayaw nating umabot sa ganyan. Ayaw nating umabot sa ganyan. Or di naman kaya,
ano pa ba yung mga posibleng kasalanan pag nagstay ka? Masaktan mo yung tatay mo physically. Alam mo, mabugbog mo sa inis. I mean, these are possibilities. Mo pa lang eh. Yes, yung nag-iisip ka pa lang. Correct. Diba? Yung thoughts pa lang na kung ano nang iniisip mo na hindi maganda, kasalanan na yan eh. Tama. Oh. So kung itong mga taong to, sitwasyon na nagiging dahilan para magkaroon ka ng kasalanan, diba? It's okay to let go. It's okay to find your peace. It's okay. And that to say goodbye. That will not make you a bad person. 'Di ba? To na mag-de-associate ka kasi sa napaka-toxic naman talaga ng ng ginagawa ng tatay mo. Correct ka. Ayan. And alam mo yung pagkakaroon ng boundaries, mahalaga din yun eh. Hindi naman ibig sabihin na naglagay ka ng boundary as in nag-de-associate ka or hiniwalay mo yung sarili mo. Ibig sabihin nun ay wala ka ng pakialam at hindi mo na sila mahal. Hindi. Gusto mo lang protektahan yung peace mo kasi syempre ikaw ay may pamilya din. Kapag ka nag-stay ka sa ganyan, paano ka magiging mabuting magulang o magiging mabuting misi sa iyong asawa kung punong-puno yung utak mo ng negativity at stress at katoksikan. Diba? Pwede tayong magstay sa isang sitwasyon na kaya nating kontrolin, pero pag hindi mo na makokontrol ang mga bagay, lumayo ka na dyan. Tama. Kasi ikaw lang ang mapapasama at on the process, kung minsan you will lose yourself. Yun ang nakakatakot at nakakalungkot. Correct. Alam mo yung isang nakakalungkot pa dito, Kali, is yung fact na pinipilit mong baguhin ang isang bagay na ayaw namang magpabago, which is your mom. Pinipilit mong umalis sa cycle yung nanay mo. Kaya lang yung nanay mo hanggang ngayon. It's her decision decision niya yun. Hanggang ngayon iniisip niyang posibleng magbago. Isipin mo may anak ka na ba o 30 plus ka na, nakapunta ka na ng Amerika. Ang dami na nangyari, nagpalit na po ng presidente, nasplok na po ang mga flood control, may mga bilyon na po mga pinag-uusapan. Tapos yung nanay mo nandun pa rin siya dun sa eksenang hindi magbabago pa yung tatay ninyo. Pero, ang hirap diba? Pero in a way, kudos na naman dun sa nanay mo. Fairness. Diba? In fairness naman. Total submission sa tatay. Correct. Pero gets naman natin yung pagiging submissive na, diba, na sumunod ka sa iyong mister. Pero kung to the point na ganyan naman, may ambag ka na doon. Pero alam nyo yung pagiging submissive din ng nanay mo, Kali, may kapalit naman na na blessing yan. Tingnan mo na sa Amerika ka ngayon. Yan. That's part of the blessing. At the same time, curse and blessing siya eh. Actually. Problema kasi may ginagawa yung tatay mo na hindi tama. Ayan, etong nararamdaman mo ngayon, parte din ng effect ng ginagawa niyang hindi maganda. Totoo. Oo. Sabi nga nung isa dito, enabler daw. Enabler yung nanay. Mas inisip pa yung kapakanan ng ibang tao kaysa sa kapakanan ng sariling pamilya. Well, hindi naman natin masasabi hindi natin alam nasa loob eh. Correct. Mahirap din namang. Siguro kung ang opinion natin ay magbase lang sa narinig nating kwento. Si nanay, yun na talaga. Kaya lang, hindi mo alam talaga yung buong storya eh. Kung anong dahilan kung bakit ganyan kakapit tuko si nanay kay tatay. Yung mga ganun eh. Bakit ganun na lang yung pagiging dependent niya kay tatay na hindi niya mahiwalayan kahit na alam niyang niloloko siya. Well, kung papasok ka naman sa utak ng isang nanay, kung minsan nasasaktan sila sa ginagawa ng asawa nila, pero sa totoo lang, mas iniisip nila yung mga anak nila na ayaw nila wasak yung pamilya. Parang gano'n. Kaya kahit masakit, mabigat, nag-i-stay pa rin din sila. May mga ganyan, diba? Hindi natin talaga masabi. Ang weird lang kay nanay, ano kayo sasabihin ng ibang tao kapag hiniwalay niyo yung asawa? Siguro yung word lang ni nanay hindi lang tama. Ako, I feel na anong sasabihin ng ibang tao, pero more on ang decision niya is about sa family. Sana yun yung yung decision niya is for the family. Kasi kung ako yun ang maiisip ko, ano rin ang sasabihin ng ibang tao kapag ka nandyan ka pa rin kahit ilang beses na bababae yung mister mo, 'di ba? Hindi ba't may sasabihin din silang parang mas nega? Ayan. Nakakalurky. Well, hopefully itong nangyari sa inyo, ito yung malay natin gamitin ni Lord na ma-realize ng tatay mo yung mga pinagagawa niya. Baka ito yung talagang it could be a blessing in disguise. Maaari kasing kaya natin patuloy na ginagawa ang isang bagay kasi wala ngang kumukontra. Yun.
Pwede din. Tinolerate din eh. Na-tolerate. Oo. So, kunyari, si nanay, tinolerate niya. Obviously, na-tinolerate niya eh. Ano man dahilan, ano mang psychological reason behind it, tinolerate ni Moodra Kels, diba? So, ikaw, hindi mo na siya na-tolerate eh. Kaya gusto mo nang dumistansya ka na. And maybe, katulad nga ng sabi ni Jegs, it's a good sign. Ayan. For the father na, ay, naku, may kumukontra na sa ginagawa ko. Ayan. Baka kailangan na magbago. Baka, hindi ko rin sure. Hindi natin alam. So again, babalik sa ano ba yung tanong niya, eksaktong tanong niya, kung okay lang daw ba. Diba? Para so, hindi ka ma-feel bad, it's fine. It's Kalabisan ba bilang anak ang pumiling lumayo sa sakit ng ilang dekada ko ng pinasan? Ako, I would say on the perspective na nagbabasa ng Biblia, walang mali sa ginawa mo. To de-associate with the people na yun pang magbibigay sa'yo ng kasalanan, hindi siya masama. So, ibig sabihin, yung paglayo ay a sign of you want to, hindi man masave yung relationship ng nanay mo at tatay mo. At least masasave mo yung sarili mo. Yes, exactly. And when you save yourself, makakapagbigay ka pa ng pagmamahal sa pamilya mo, which is now your focus. Kasi meron ka ng asawa at meron ka ng mga anak. Kasi pag nandyan ka pa rin sa sitwasyon, bit-bit mo siya eh. Nadadama yung mood mo, paano ka makipagsalubungan sa asawa mo, sa anak mo. Tapos ngayon, pwede pang pag-isipan mo lahat ng mga ginagawa ng asawa mo eh. Kasi yung tatay mo nga, ganun yung ginawa. Diba? Yung tapos, mga ganyan ba? Yung kasi Christmas ngayon, hindi ka makapag-iisip ng mga magandang bagay na iaalay sa tambalan. Yun yung concern namin eh. Hanggat nandyan ka sa puder ng tatay mong babaero, hindi ka makakapag-isip ng tama katulad ng alay para sa amin galing US. Kasi gusto po namin ng amoy stateside. Ganon na. Mahirap yan na, Kali. Mabigat yan kasi mahal mo sila eh. Mahal mo sila and they are of course a big chunk of your life. Pero you have to save yourself. The future is bright pa. Hindi natin alam eh ang mangyayari sa future. Baka malay nga natin itong paglayo mo, ito yung makakapagpa-realize doon sa tatay mo, sa mga kamalian niya. Ayan. Hindi natin alam. So, pag-pray natin yan. Ay, alam namin pero nakaka-proud ka, Kali. Kasi, pinili mo yung happiness mo, pinili mo ang peace of mind, and pinili mo na wag i-tolerate ang mali. Hindi lahat kayang gawin yun pero nagawa mo. Ayan, so lumayo pero sana wag naman yung isusumpa mo kasi ay bad din yun. Wag din yung mga pagsusumpa. Doon na tayo sa sila lang may kasalanan. Hindi wag na tayo wag tayo magkaroon ng pansariling kasalanan. Tama. Ay. Salamat na marami, Kali, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring mga kwento, may mga gusto kang isplok sa amin, isumbong, ilabas ang iyong mabigat na pasanin, makatulong man kami o hindi ni Diego Bandido. Depende po kasi sa level ng amats namin for the day, di ba? Pwede nyo po kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Ayan. So, salamat. Send na po kayo, kailangan na ng writer na. Correct. Sabi niya hindi daw kami po-promote nung email. So, email na. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!